Kids, are you ready to go? Yeah. Okay, all bags are packed. Hello, what's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thanks for visiting my channel. My name is Alvin at ito ang Vin in Broome. And today, ang aming flight, paalis ng Broome, papuntang Perth at papunta sa Melbourne. Ito yung start ng aming holidays. Hello! What's up everyone? Kamusta kayo mga ka-Broome? Thank you for my channel. My name is Sasha at I'm from Broome. Bye, house! Okay, so nakapag-check-in na kami. Andito na kami sa aming boarding gates. For some reasons, na-select ako for random checking. Kaya, ayun, medyo naiwan ako doon. Binuksan yung aking bag. Tinignan kung ano yung nasa loob. Pero meron kasi akong bag within a bag. Nandun sa mas maliit na bag, nandun yung aking mga camera at yung vlogging kit. Kaya, in-scan separately. Muji, Sachi, are you excited to go home? Yeah? What are you excited about? The White House? Mommy, what can you say about the trip? Ito. Nakakarating na rin kami sa Melbourne. First time na namin. Hindi, dito sa Rhea. Oh, there's the food. Muji. Sachi. Yan, dito na kami sa loob ng plane. How do you like it? Good. Good? So, ang biyahe namin dito mula sa Broome papunta sa Perth, halos mga 2.5 hours ang biyahe niya. So, ngayon ay 4 o'clock. So, halos mga 45 minutes na kami nagbabiyahe. Mga 5:30, nandun na kami sa Perth mamaya. So, mga 5:30 ang lapag namin maya-maya sa Perth. Today we had the aeroplane. And we had risk. And now you just bye. Then Ito na yata yung pinaka-convenient namin na travel kasi yung dalawa, malalaki na. Mula nung dumating kami sa Australia, every year kami umuwi. Siyempre, nung mga nakaraan, nauwi namin, maliliit pa itong dalawa, medyo asigasuhin pa, marami kang dalang bag, tapos akay-akay mo sila. Pero ngayon, napaka-independent na nila, so napaka-ginawa ng uwi namin ngayon.
Sachi, you should been a good boy. Kasasabi ko pa lang na mga behave na yung dalawa. Napansin nung flight attendant na mga well-behaved sila. Kaya binigyan sila ng toys ng flight attendant. Tingnan nyo. What have you got there? Wow. Okay, so nandito na kami ngayon sa Perth Airport. Kalalapag lang namin. Kaso, mamaya pang 11 PM yung aming flight papunta sa Melbourne. 6 PM pa lang ngayon. So meron pa kaming 5 hours na ipaghihintay. Hi guys, and I just got my own suitcase. Bye! Ayan, 6 PM pa lang. So meron pa kaming 5 hours na ipaghihintay. So hanap muna kami ng pwedeng gawin dito. This is cool anyway. Did you get tired, Sachi? Nope. Okay. Are you pulling your own bag? Go. Dito pala kami sa gate number 12. So bababa pa kami. Sashi! Isa sa mga bagay na pinagpapasalamat namin mula nung makalipat kami dito sa Australia is taon-taon na kami nakakauwi. Before kami lumipat sa Australia, nung nasa Turks and Caicos Islands pa lang kami ni Jonah, halos every 2 years kami umuwi kasi bukod sa malayo, napakamahal ng pamasahe. Pero ngayon, mula nung lumipat kami noong 2014, every year, and every December, every Christmas, nakakauwi kami. Nakakasama namin yung aming pamilya. Hindi dahil sa mura, pero dahil malapit, tsaka kahit papano, yung trabaho natin kayang masupport. Kaya masupport yung ating pang-araw-araw, tsaka yung para makauwi yung aming family of 4. Dahil nakatira kami overseas, kadalasan ng mga bakasyon namin is nasuspend na lang to visit family sa Philippines. Kaya sa tuwing umuwi kami, naisip ko and pinledge ko sa sarili ko na tuwing aalis kami, we'll be traveling to another place as well. So ibig sabihin, kung halimbawa pauwi ka sa Pilipinas, kung kagaya dati ng mga nakaraang taon, dumaan kami sa Bali, dumaan kami sa Malaysia, sa Singapore, at this time around sa Melbourne. So para naman tuwing magbabakasyon kami, hindi lang Pilipinas ang pinupuntahan namin, may nabibisita pa na ibang lugar. Ayun, medyo matagal pa yung hihintay namin dito sa Perth Airport dahil mamaya pa yung flight namin papuntang Melbourne. Kaya dito ko na siguro muna tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa akin channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ka na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood at laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video.